Sabaw pa lang, ulam na. Look at that mga sandok. Wow. Shout out po sa mga viewers. Pakasarap ng ulam namin. Good morning mga sandok, umahupay nga agaaton nga tanan. Panibagong araw, panibagong putahe yung lulutuin natin ngayon. Putahe natin ngayon is chicken curry. Ayan. Yung mga sangkap natin ay na-prepare ko na kanina at nahiwa ko na kanina. So ayan yung mga sangkap natin. Siyempre yung sangkap natin is manok. Meron din tayo ditong gata. Gagamit tayo ng mantika, patis, asin, curry powder, ayan, nabili ko lang sa palengke, tapos paminta, ayan. So yung gagamit din tayo dito ng gulay, ayan. Ayan. Gamit tayo ng sibuyas, bawang, luya, bell pepper na red, carrots, and patatas, ayan. Actually kulang po yung sangkap na nabili ko. Nakalimutan kong bilhin yung celery, pero okay lang yan. So ayan, okay na yung sangkap natin. Simulan na natin yung pagluto. Ayan mga sandok, start na tayo magluto. Mainit na yung kawali. Unang-una lagay natin yung mantika. Yan. Ay, ang dami. Unang-una lagay natin yung mantika. Yan. Ay, ang dami. Palpa. Ayan o, medyo po naparami po yung mantika natin kasi naka-plastic lang. So ayan, babawasan po natin yan. Saktuin lang natin na pang isa, hindi pang pang prito. Saktuin natin yung mga gulay pag isa. Yung bawang, luya, at sibuyas. Sunod natin yung manok. Ihalo-halo lang natin mga sandok yung manok. So papaputiin lang natin to ng sariglet. Tapos ilalagay na natin yung ibang sangkap. So ayan. Takpan lang muna natin ng kahit mga 2 minutes lang. Ayan, may 2 minutes na mga sandok. So tingnan natin yung manok. Ayan, sakto ang puti na. Kulay puti na siya. E pag ganyan na yung kulay mga sandok, ilagay na natin yung timpla na natin ng paminta. Ayan. Pag maraming paminta, masarap. Tapos, isunod na natin yung curry powder. Ayan. Curry powder. Ayan. So, dalawa yung binili ko. Talagang 5 lang to sa palengke. Ayan. Ayan, haluin lang natin to mga sandok. Haluin lang. Lalagyan din natin ng konting asin. Para may lasa na yung manok natin. Kasi susunod na natin yung pangalawang gata. Para pakuluan natin yung manok hanggang maluto. Ayan. Haluin lang natin yan. Dinisunod na natin yung patatas at carrots. Kasi matagal po yun maluto. So ayan. Hulog ko na yung patatas. Yan. And carrots. Ayan mga sandok, haluin lang natin to. Ayan. Ganyan.
Tatakpan natin siya ng 10 minutes at balikan natin. Ay mga kasandok, ang sarap talaga tumira sa bukid. Bukod sa tahimik yung lugar, sariwa yung hangin, at bukod sa lahat, ang daming gulay. So, mga fresh pa, tulad nito. Ayan, malunggay. So, ang sarap nito sa tinola, sa sinabawan. Ayan, pwede rin itong herbal. Ayan, herbal sa masakit yung tiyan. Ayan. Pero bukod sa dahon ng malunggay, kinakain din yung bunga nito. Tulad nito. Nagugulay din to, mga kasandok. Nakakatuwa lang mga kasandok kasi ang baba ng malunggay dito. Ayan, mapapansin niyo yung baba. Ayan, tingnan niyo. Ang baba lang, kaya hindi mahirap kumuha ng dahon dito. Ay mga sandok, may 10 minutes na, kaya check na natin yung manok kung luto na. So ayan, luto na yung manok. So ilalagay na natin yung bell pepper. At isusunod na natin yung huling gata. Ooh. Din patis. Ayan. Haluin lang natin to. Makikita nyo naman kung gaano kasarap na to. Tingnan nyo, napaka-creamy, oh. Sabaw pa lang, ulam na. Look at that, mga sandok. Wow. Yan, titikman natin kung tama na yung lasa. Ayos. Sakto lang yung lasa at sarap. So, ayan. Okay na to. So, itatransfer lang natin to tapos iserve na natin. Ayan, ito na yung chicken curry natin mga kasandok. Hopefully, magustuhan po nila. Diba? Yung kanin pa lang masarap na. Tapos yung ulam, sobrang sarap. Diba? Ayan ang mga chicken, ang sarap. Ito ang luto ni Kim, ang sarap. Ayan. Mabubusog tayo nito. Diba? Ang sarap. Ay, namili pala. Yan, sigurado ka, busog ka na dyan. Kain na tayo. Tago ka na. Marami to. Ayun, kay Kuya Kim. May tako lang nakaganina sa Nina, ilika na. Ay, ang ingay mo sa vlog, ang ingay mo. Kailan pa yung ni Ninay? 14. Ano mga kayo? Ito na lang ang luto natin. Wala kasi makakakita namin yung Huwag mo akong minasagi dahil ubus na kaya na kayo. yung parang yung nakikita ko lang kanina. Handok, huwag ganun. Kamalyang. Kuya, Kamalyang. hindi mo, ano talaga? Mukha ka. Ay, hindi ka napansin. Ang dalawang bata. Tenggahin na, Teng. Hindi dibo daw siya. Perfect. 7. May matagal pa yun. October. Kasi naman dito ko ba? Tagal pa. Mabutan yung mga Sabi niya akin, Mama, sa October, padibuhin mo na ako kasi baka magbukom na. Ano to? Ano sa mga bata? nakasapatong na. Shout out po sa mga viewers natin. Napakasarap ng ulam namin. Namin tawag sa Kaya kaya kayo mo subo. Sarap. Sarap po. Ang dalawang bata ko.
ka na ba? Hawakan mo lang sila eh. Ano po, luto na? Ang sarap na, kundi pa